kadugis. Boarding na. Pasok na tayo sa aeroplano na makauwi na tayo mga kadugis. Kumain tayo. Yan ang social distancing. Natira matibay na lang mga kadugis. Natira matibay na lang. Natira matibay na lang. So, mamaya na mga kadugis. Let's go. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Wow! Nasaan ba yung tubo? One eternity later. Let's go mga kaluskis. Kain na na. A few moments later. Durog. Durog mga kaluskis. Wow! Durog talaga mga kaluskis. Wala lang natira. Two 2,000 years later. Ayun. Morning mga kalunskis. Umaga na mga kalunskis. Almusal na. Ito yung pagkain natin mga kalunskis. Stop it. Get some help. 6.5 hours later. Ayun no. So nandito na tayo mga kalunskis sa Paralan. Kaso may mga quarantine officer na kukuhanin ko. So nandito pa kami sa aeroplano, hindi pa kami pinapalabas. Yun sila mga kalunskis. Thank God sa safe na tayo. God is good, God is great, God is love talaga mga kalunskis. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. Start na po yung briefing mga kadol. Nakabanat ang spread ng COVID dito sa ating bansa. Kung hindi ang prevent, at least mag-minimize po natin. Kayang konti. So our government established an interagency task force or IATF. And according po sa nilabas na Omnibus Interim Guidelines ng IATF, lahat ng overseas Filipino returning overseas Filipinos and foreign nationals are required to undergo the RT-PCR test or yung tinatawag po natin swab test. And of course, it follows na kailangan nyo po mag-stay sa isang quarantine facility habang Kaya mga maghihintay po ng kadol, result mamaya na ng ako swab test sa mga kadol. Alam po namin na 2,000 years later. Ayun no, mga kadolskis, nandito na tayo sa nakaabangan swab testing. Good luck mga kadolskis. Are you ready? Let's go. Are you ready? Are you ready? Do it! Just do it! Let's go. Tama sir. Okay na sir? Oh my goodness. Yes, thank you sir. Okay. Passport. Thank you sir. Thank you sir. Oh. Exit na tayo mga kabiskis. Saan exit? Ginagawa mo! Ayun, exit. So mga kadulskis, okay na. Sana that is good. Sana negative ang result para tuloy-tuloy na tayo. That is good naman. Push lang mga kadulskis, diba? So final goodbye sa airport. Let's go. Punta na pala tayo ng next step. Let's go. Let's go. Ayun no. Dito na tayo sa immigration mga kadulskis. Grabe, sakit naman sa ilong. Hindi naman masyadong masakit. Si kabayan no. Nakakachit ka lang. Sablay. So yung mga kadulskis, pila-pila, social distancing pa rin. So mamaya na mga kadulskis. Let's go. A few moments later. Yo, what's up mga kadulskis? Thank God, nandito lahat ng bagay natin. God is good. Dito, 1, 2. Tapos may libreng pagkain. Pakain si Mayor. Ayos. So, inaantay natin yung mga kasama natin mga kadulskis para sabay-sabay. Yung mga ano, Pangasinan, mga Region 1. Yung mamaya na mga kadulskis pag nasa hotel na tayo. Let's go. Pagod na tayo. Yo, what's up mga kadulskis? Ang tagal na natin kaya kain na muna tayo. Yan, may free food. Nice. Ang ating gobyerno. Very good talaga. Good lang mga kadulskis. Sana
makapunta na kami ng hotel. Ito si ma'am, oh. Ma'am, shoutout ka muna. Pangalan mo, ma'am? Jel. Jel from Riyadh. Sige, ma'am. Sige, mga kaduski, kakain muna kami. Let's go. One eternity later. Yun, no? Ito yung hotel namin, mga kaduskis. Oh, no! Briefing muna, mga kaduskis. So, briefing lang naman. Pinamabag guys. Ginagawa mo? Nasaan ba yung tubo? Sa vlog niya, subscribe kayo. Subscribe kayo, guys. Guys. Hi guys. Stop it. Get some help. Seryoso po. Patay tayo dyan. 6.5 hours later. Ito na yung mga kadudskis. So, ito yung room. Oh my God! Wow! Yan. So, ito yung kusina. Ayan pa. Nice. So, ayan mga kadudskis. Oh my God. Pagod. So, nandito muna tayo mga kadudskis bukas ulit. Ito ang ating day 1 o ano tawag dito. Yung mga na pagod kaya relax muna tayo mga kadudskis. So, let's go mga kadudskis. Vlog 2 muna tayo o pahinga muna. Shower. Let's go!